Na? October 18 eh. 18 ba? 18 tayo. Wow, 18. Ang dua pandamig ba yung mapupasala eh. Wow, diba pa, malabo pa. Kakakisi na paliwari. October 18, ayan guys. Magandang magkiping muli. Ito po tayo sa Malolos, Bicol, Babalakad, Pampanga. Ngayon po ay walking therapy. Inani Bining. Yumul Gomez, siya po ay 83 years old. So our program today is walking therapy, and after this massage therapy and digital therapy. Papawis po kami guys, and watch po till the end. Diyan mo to kaya mga kahit. Pachi po pinawas ka ma. Pachi wala papawas ka ma. Gagana yan ma, tara. Sige na. Papawas tayo mga dua. Mag-basketball tayo, basketball. Mag-step bat ka ma. Lagi kay ball ko naman, jumpa to na eh. Ma, apulo ng dut man eh, apulo. Ay, tayo ako agad. Nilabasin may kalima ka to. 5 naman. Ala, mapito. Ano ka dalag to? Wala ka, bawas na babawas. Uy, diyan yung ay babay. Doon na kami lalakad. Diba po yung lakad tindalan ma, nagdala mo. Diba yung lakad tindalan, water power. Wala yung puya rin kayo? Itang palaya ko, may tina? May tina ma? Kaya pala ko may lanan eh. Ha? May kayo tawiyat man eh. May lang yun. Kasi nakadi niya, malang yun lang. Nakapagpigyan ba? Kailangan lang pa rin. Ibot may bato yan. Yan. Kaya po. Ano na po talaga? Ali, lima pa. Ano ngayon mo? Di. Lahat ang kakarapat. Importante may akalak dahil wala. Dinawas ka, natubili. Ngayon papawasin na ako. Ito mo no? Taklayo. Oh. Talangaso. Yung nalakad na ating ako, kasi nakabisa. Ikaw nang nakan. Siyempre, ayan ang karapat. Diba? Doon na yan ako na tayo nandun. Hindi na yung karapat. Pag siyempre, nabisa. Nalakad isa ako. Wow. Nalakad at nakin. Kasi ka nung masik Marakal ako. punta pa sige na. Bukas ka na. Marakal tawag ka. O siyempre si Sumpalo. Dahil nga ang buong bikal na. Doon ka rin pa. Bikal mo o kahit babalakat. Yeah, ito. Dahon mo tayo din eh. Ay, ganda ba? Ha? Ay, Sino? Wala ka na. Hindi may kabantigan. Pandere rin. Pandere rin tawin. Ay, kayo nga. Ganyan. Ikaw mo na yan, bayaran daw. Hindi lakarano. Second round mo to. Hindi nila yata kayo. Kasi itang manong mahamtukan kayo ito. Kapatid niya tayo yan. Hindi naman. Una ka na. Kailangan ito nga po. Kawal kaya, wala mo. Ano nga po dyan? Saan lang yun lemang kin? Oo, magmahal niyo ka na. Mag-bless yan eh. Bless na kayo. Ito nga po kuking marmara, lulundala ko, maputila. Maputi na kayo lahin eh. Long leg lang ano. Maputira rin tatang ba? Skad.
Ketang kay, pabato yan. Ano yung itsura ng balimungan? Mumuna. Na? Pabato. Ano yung itsura? Duto niya pa o? Dapat yan lagi na tabang ko. Hindi, kayo na. Sakto ka rin. Masaya naman, taturo ka tam na kagay. Sakto ka rin. Walang problema. Diba? Sinalang takla. Hindi tayo buno na mo. Tabunan tayo. Ganun to lang. Ang balas. Ay, tama. Diba? Sino yung magpainaw yan kung di ako di lumakot? Eh, magtalagyo ba? Kailangan pabaynawa ka ma. Kailangan ma. Mapin eh. Pasalamat tabi kayo nga pong ginawa napin. Alakad-lakad na ka. Ay siya, pinabagawa si nanay. Pinapatabo na kayo makan dito. Tabo na natin. Basic. So nakakadulong ito na kami ni nanay. Pinadamusan ko naman kanya ni Makaw. Malimi eh. Matigyang ka eh. Pinyang sabol. Pagpangero mo na diya tama. Pinyang sabol. Puta mapan siya kaya. Oh, alo! Ayan, pasma. Ay dapat na magkuyak mamangan. Tabalo! Tumapsiga, blam. Dapat ya pamamangan. Puta na mangan. Tabalo kaya ka. Oh, Hindi palo. yung dala ako pa ba niya, gandara tangin. Palo mo naman datang ko. Oh, Wala mo rin tang marano, kaya nga parang kang papagal. oh ito ah. Pagsiwa sila, kung naman na siya. Ano ulam? Arilian bangus. Diba? Ako ang gisang kamatis sa Diba? iyo. Diba? Diba? Masupay. Matagan. Total, natin pa. Pamigay mo siya eh. Ito na yung pag minadama ka lang po ito. Eh, nutin pa na yan. Ayan na. Nung wala, pamigay mo siya. Para kung may gising siya ka, may mipig ko. Pangalo po. Huwag ganyan kinagay simento. Hindi naman lumakit simento. Sabi niya, pipilin na. Ma? Magpasalamat ko lang kaya kasipagan mo ma. Kasipagan mo, nakapundar rin ba yan eh? Hindi nga liwa ko na nakapundar. Kahit wala nga nakapundar niya ma. Hindi kasi nakapundar. Hindi ito mo kanyang piyangari. Sweet, dadaganap naman ha. Eh? Murang-murang may tangay. Blessing. Huling daratangan daw. Apa rin na piyak na sawa ko. Sabi na. Pati pala kayo mo, maglukas ka palang chinelas kang kaya, pati lilob ka na eh. Kasi yung chinelas mo, agad siya. Dati eh. Guys, kung ano naman, kung ano naman hindi dapat kabundi. Mana kayo pa nga. Kasi makapakan ni nanay ito, nagdara ito. Wala ba pasabat ito? Papasabis ba? Papasama ka? Panyan? Na. Kaya na ang magsinya. Ano yun, daw mo kanyo pati kaya at 1 verses. Babad din mabalin daw, di mga sim. Bilis mo. Eh, papabad na yun eh. Wala na. Pakapat na. Mandilo ko, tingasin. Pabayaan na yan. Pangatlo na, pangatlo. Tama, pangatlo. 3 rounds. Doon pa mo.
Halo na. Nalutan na. Pagis ka pagkakad eh, nalutan. Hindi ka makapito ka mo, kanta ka na. Eh? Bamadir naman, yung may ito nakalim. Pagal ko. Hindi ka papagal, papainawa na kamangan. Pag mapagal ka niya, patulitan. Siyempre pa siya mapagal ka, painawa tapa. Mga karistensya, kasi pati nga mo naman, magluklok ka na, magkera. Sabi ako sa kwarto. Oh, ganda ka ba? Pamidyante ka man yun? May kagadgad sa pagsuma. Buat mo buti. Kung magagadgad, matinig ka niya. Matibo ka. Yan. Kaya nasa ulo na ako. Ito pa. Nakalo ka pa. Dua pa kanya. Papagal ko. Wala ka. Kung nasa git, may pagal ko. Ano na yan? Nakatapagal ka kasi man. Dati panaya ka lululong kandalan. Ngayon po kasi mas marakaling painawa mo. Kaya yung puso mo ay masyadong may exercise. Pero papagal ka. Yaman ha? Pati ako may exercise ko. Oh. Ako pa may pagal. Yari ako pa makaimit ako ba Hindi pa din. Oh, Hindi mapuling yan. pangapat. Naluta pa. Kasi palima kanya siguro, pumawas ka siguro. Yung malay may. Wala ka Yung dyan. Excel ba? Yung Excel. Alo pa. Wala nga pa yung mga sinabi ko eh. Magstawa ka, bakit ang baga mo? O, tara. Apat. Sabi nga, sabi mo yung mga sakit. Hindi naman yung masakit. Tumatid ang anak. Nakakalunus ko. Lahat ng kukutok ko sa rin ko. Dengan liwa, ma. Mula lang pera, lang balik. Ano? Kaya alam yun ay. Nay? Kaya alam yun ay. Kamag-anak mo? Ito. Babari. Bahala ka niya. Kasi ang trupeto. Sarap ng Paris. Saka malawak ang bahay nila, no? Balik ng bahay mo, natin magagawa ito. Kaya tapagal na ako, mamasik na paredes. Oo, arthritis na. Nga pinata. Walang ba na mag-practice ako. Mga mga bibilid kaya ka, ito mga nalbigyan ka, nato. Katibay madara ng kakat ng arthritis. Bilong mo ito, yan. Ano na katsapa, ano? Ito po nga liwa, mga baglama. Si, mga lapang bawal. Apo na may ka, mini-wastak ka pa mga bawal eh. Dati matako ko, dati matako ko babi na eh, mamang rito na eh. Oo. Magpunas Gusto ka na muna. magsalita, pinalwala ka tanda. Magpunas ka muna. Ang tao. Pawis ka. Lagi kayo, tayo magpunas. Akala kita kung kaya ko pa eh. Kaya tayo magpunas. Ba't yung tao yata? Kilala mo yun?
Parang yakit mapawas, nagpuras ka. Dali na mo, natisyo ka rin, nakalimutan ko. Ngayon, patigol ko ba? Wala ka pa niyan. Wala, pinakalimutan ka. Making kapamirapan pumunta kaya ka. Oh. Balo mo na siguro, mamirapan ka pa. Check kaya yung schedule ka rin. Oh, Punta. sinasan mo. Ali. Ay, Papan ba? hanap lagi ka. Nakalangit eh. Mas lama, kabidyo mo. Tara, nanong ika. Oh, Mapangpay na pa. pangistawa ka. Yung malalim. Pangistawa ka. Yan, very good. Paing ka pala lagi mo. Pahinga lagi yun. Tour namin kayo. Ikot guys. Kaya mo, pati matak pala mo. Mga tigimasa, tiga surata rin matak. Sakit na matuway ba? Kaya masakit. Mo maititri. Ika naman. Ay, nakadaanak ka na ako. Chat. Dita bisikleta. Manakal na sakti ka. Pasalamat ako magkangapong gano'n. Tingnan natin. Hindi na nakapang pagkakatulubakan. Dapat lang ang pupunan din. Yung bitis ka niya dyan, kustos. May naing bitis ko niya ito nga ako. Tapos yung bitis. Nga lang. At yung kanyang sasalpantayaan na nakanak. Ating kasang kasalpantayaan na nakanak. Dito mo. Ano ba mo, yami pa kayo. Yun, Kenneth. Tara. Yami pa kayo dito. Malima. Ito tinatapin ko yung pasbol niya. Wow. Sige, kumain eh. Sino yung tulakin? Isa na mo. Adwa pa. Sana mo. Mga kabel pa inawa mo. Sabado, Domingo, Lunes. Tiragal din pa inawa mo. Mga gilad ko mo kami nalala. Normal yung motor mo. Ito yun. Last na mo? Hindi ko rin siya nga ito. Sabi mo. Pag nandilo, wala ba siya. Pangudbang bungad ko. Nyaman niya ma. Naman nga tigang exercise. Ganun niya. Sakit niya ako. Tama yan ako mga balaan. Kailan mo rin ang pakinig gumumuran eh. Nasumpok nga rin ito. Last na mo eh. Ito na. Tulap eh. Kailangan nakabatas kahit anong tatakil. Kailangan tatakil ka na. Bayad na ka therapy. Kailangan ka nakatapasok na. Pagtantin niya kalima ka. Yung nga po. Ito therapy na. Lord, yan. So guys, nakalimutan kami na guys. So hanggang sa muli po, God bless po. Please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Modernong Mangkitin po. God bless po to all you guys.